So welcome back to my channel, and for today's vlog, gagawin natin ang sikat na Dalgona coffee! Dalgona na coffee bar! And then guys, shout out kay Rusty na siya magka-cameraman sa atin ngayon. And shout out sa team Madam Suso, and join na kayo sa team namin sa Facebook, Madam Suso, and sali kayo sa group chat namin. And shout out kay Marian, X-Gray, ayan, kay Apple, kay Maxine, at yan, mga bagong kasali ngayon. Doon, hindi ko maisa-isa yung mga bagong kasali namin. And sa mga kaibag-collab, mga gusto dyan. And for today's vlog, gagawin nga natin tong Dalgona coffee with a twist. Kasi 10 piso lang. Yes, 10 piso lang ang ating budget dito sa ating Dalgona coffee. Ayan. At ito ang una nating ingredients. Yes, ang coffee. Ayan. Tag-3 yan isa. So, 3 plus 3 is 6. And ang pangalawa nating ingredients. Ito lang, tag-2 lang to. Ayan. Ito. May brown, bahala kayo kung anong gusto nyong, asukal. Pero, dapat kasi, 2 kutsara at 2 kutsara. Ito, natansya ko na siya, 2 kutsara talaga siya. Kailangan din natin ng mixing bowl. Ayan, syempre dito natin i-mix ang ating coffee. Syempre, kailangan natin ng ice. Kailangan natin ng milk. Itong milk na to, kinupit lang po namin to. Ayan, pwede na kayo, siguro naman lahat tayo may milk sa bahay. Ayan, 2, 3, 4 na kutsara, pwede na yon. Ayan, tapos syempre kailangan natin ng, ayan, serving glass. Ayan, dito natin lalagay ang ating dalgona mamaya. And kailangan din natin ng, ng mixer. Ayan, pwedeng electric mixer, pwede rin itong hand electric mixer, or pwede rin to. Ayan, ganyan. Sa pagkakaalam ko, pag ito yung ginamit nyo, syempre medyo matagal, hanggang 10 minutes siya. 10 minutes siya ang paghalo-halo na ganyan. So, let's start na. So, let's start. Ilagay na natin ang ating kape. Ayan. 2 kutsara yan. Saktong-sakto na yan. Na-mix ko na kasi siya kanina. Ilang beses ako nagkamali bago ako natuto. Ayan. Hugot tayo for today. Magkakamali ka muna bago ka matuto. Ayan, nakikita nyo naman kamay ni Kuya Rusty. Itong tag-2 na sukal, natansya ko na rin siya kanina. Dahil kanina ilang ulit akong nagkamali. And ito, tansyado ko na rin po ito na 2 kutsara din siya. Ayan, so ihalo lang natin siya. Ayan. Tapos, syempre, sasaksak na natin ang ating electric mixer. Dahil isasaksak na natin ang ating electric mixer. So, tuloy-tuloy ko lang siya. Wait. Siyempre, bago natin siya i-mix, i-ano muna natin siya ng kutsara kasi magtatapon-tapon. Ayan, ganyan din ang nangyari kanina. Nagtapon-tapon din, promise. Ayan, kaya ngayon alam ko na siya kasi pinractice ko muna. So, kung gusto nyo mag-vlog neto, practice nyo muna kasi pag ginamit nyo agad tong hand mixer, magtatapon-tapon siya. So, ayan. So, ayan, daan-daan muna siguro. Ayan. Ayan. Haluin nyo lang siya ng haluin. Parang, ay! Ayan, tapos ayan na siya, oh, di ba?
napaka-creamy na niya. Ayan, dahil creamy na nga siya, ayan. Pwede na siya, ayan. Pag dito lang sa di ganito, na pangbati ng itlog, ayan, pwede naman siya pero 10 minutes, pero syempre mas mabilis to. Ito ang electric mixer. Syempre, di ba? Ilang segundo lang, ilang minuto lang, less than 2 minutes, tapos na. Ayan. Tapos, so, ipe-prepare na natin siya sa ating serving glass. So, ang gagawin lang natin, lalagyan natin siya ng, lalagyan natin siya muna ng ice. Ayan. So, kinamay ko lang, kasi ako lang din naman iinom nito. Ayan. Yan, tapos lalagyan natin, huwag masyado pala. Tapos lalagyan natin ng kinupit na gatas. Ayan. Tapos, syempre, lalagyan na natin ang ating Dalgona coffee. Ayan. Diba? Bongga. Nakita ko ginagayan ganyan, no? Yung gaganyan siya eh. And thank you guys sa panonood ng aking paggawa ng Dalgona coffee. Ang sarap niya. Oh my God. So, pwede nyo siyang iserve sa jowa nyo, sa topaking girlfriend nyo, sa mama nyo, ganyan. So, kahit walang okasyon, iserve nyo lang siya ganyan. Ma, ito na coffee mo. Di ba? Ay, syempre gawa tayong pan-thumbnail. And thank you guys for watching. And kung nagustuhan nyo at natuto naman kayo dito kahit papano, don't forget to like, share, and subscribe. And see you soon sa aking susunod na video. Bye-bye! And syempre guys, hindi pa dyan nagtatapos. Ipapatikim natin itong Dalgona coffee sa ating mga kapitbahay. Tara! And nandito tayo sa isa nating friend. Titikman niya ang ating ginawang Dalgona coffee. Sarap. Anong lasa niya? Kape. Yes, Dalgona coffee kasi siya. Sarap. Ang sarap ah. Fairness. Ito, yung mama ni Chris. Patikim nga ito. Tikman mo lang siya. Nagbablog kasi. Masarap. Lasang kopi. Uy, inubos na! Ang sarap. Anong lasa niya, te? Sarap, masarap. Lasang koping. Lasang kopi. Siyempre, hindi tayo magpapatalo. Papatikim din natin siya kay Han. Pero ako, nasarapan ako. Ang sarap niya, promise. Han, pakitikim lang. Bilis. Tikman mo lang siya kung anong lasa. Kahit tignan mo yung taas, tsaka baba. Tikman mo lahat. Ano? Ice cream. Para siyang ice cream. Pero ang sarap niya. Sa'yo na lang. Ano? Masarap? Hindi na maubos yun. Wala, maubos na. Bakit maubos na? Ano yung milk tea? Sabi niya na daw ba yung milk tea? Hindi po siya milk tea. It's Dalgona coffee! Okay, game. Alam, maingay ha?